Hi guys, welcome back to our channel. Kung bago ka lang dito, please like and subscribe. So dito ay magre-repair tayo ng rice cooker standard. Gamitin natin ang mahiwagang tester natin. Para madaling matandaan, kapag pumalo, good. Set nyo yung tester nyo to times 1 and times 10. So unahin natin i-test itong cord kung walang power. So dito nalaman natin okay siya. So lipat tayo sa ibang test. Ngayon i-try naman natin i-plug ito para matest ulit sa tester. Nga pala guys, sira pala itong red bulb nitong sa cook. So imaginary na lang yung red light. So itetest na natin para malaman natin. Kung nakikita nyo, pumalo agad yung tester natin. So shorted ito. So ang ibig sabihin nito ay nasa cook mode siya. Dapat ito ay nasa warm. Ito ang dahilan kaya nasusunog yung kanin. Ito naman yung tamang reading niya. Wala siyang palo kapag tinest natin. Pumapalo siya kapag pinipindot natin yung cook. Okay? Para may idea kayo sa mga piyesa, ito yung fuse. Ito naman yung heating coil. Tapos ito yung contact sa cook and warm. Heating element naman dito. So kung walang power ang rice cooker nyo, i-check nyo yung fuse. Kapag pumalo, okay. Kung hindi, palitan nyo na lang ng bagong fuse. So dito okay ang fuse, pumalo. Ito yung nagsisilbing contact sa cook and warm. Dito ay susubukan natin kung okay pa yung heating element nito. Ipapatong natin ito tapos i-cook natin at aalisin natin kung magkiklik pa.
So okay pa naman ito. Dito naman ay lilinisin natin yung temperature limiter. Kapag ang sinayin nyo ay hilaw, ito yung papalitan nyo. Pero kung pwede naman maayos, tanggalin mo lang yung kalawang. Ito kasi yung cause kung bakit nasusunog yung kanin o nahihilaw. So yan guys, nilinis na natin at ibabalik. Ito yung contact point para sa warm. Tanggalin ko para malinaw. Kung nakikita nyo, nakakontak na ito sa baba. Kung hindi mo siya pipindutin. Meron siyang adjustment dito. So ang gagawin natin, ita-timing natin to. Ang ginagawa ko, pinupul ko siya pataas para mag-contact yung taas niya. So dito, nasa taas na yung contact niya at hindi na dito sa baba.
Dito ipa-plug na natin yung outlet para makita natin kung warm na ito. Ayan, okay na. Ready for testing na. Magsasayang na tayo ng kanin para ito ay masubukan. Inuulit ko pala, pundi po yung bumbilya ng cook dito. Tuloy-tuloy pa rin ang record natin dito para ma-monitor. At ayun guys, nag-automatic warm na siya. So, maayos na itong rice cooker natin. So dito, inalis ko na yung saksakan para ma-check natin kung maayos yung pagkaluto ng rice cooker natin. Salamat sa panonood. Please like and subscribe to my channel. Salamat!